kami ngayon sa Rambouillet. Ayan, lakad-lakad po muna kami dito sa park ng Rambouillet at makikipagkita kami sa kaibigan ng aking asawa na si Eric. Hinihintay namin si Eric pero hindi pa siya dumating. Kaya lakad-lakad lang po muna kami ngayon. At heto kadami yung tao ngayon dito sa park ng Rambouillet. Hindi ko alam kung artificial lake ito or real lake. Ayan, may nagbo-boating. Attention, Ezekiel, tapos ito. Hi, hello everyone. With my daughter. Ayan, wala po kami magawa sa bahay kaya lumabas po kami ngayong araw na to. Ayan na si Eric. Dumating na po yung kaibigan ng aking asawa. Ayan na po siya, yung nakasuot ng white jacket. Ayan na po siya. Ayan, game na game po yan sa vlog. Hindi po siya mahiyain kagaya ng asawa ko. Yan po sila sa likod. Yung asawa ko tsaka yung kaibigan niya. Yan, nag-uusap yung dalawa pero hindi ko alam kung ano yung mga pinag-uusapan nila. So mag-aalas 12 ng hapon ngayon at lakad-lakad po muna kami dito. Maganda yung panahon. Ayan yung dalawa kong mga anak. Nasa unahan po sila. So, walking tour po tayo ngayong araw na to.
dito sa Rambouillet. Parang napagod na ako sa paglalakad. Ayan, kakain na po kami ng ice cream. At andito po ako sa likod kasi maraming tao. Ito po yung nagtitinda ng mga ice cream. Ice cream, goof, ano pa ba? Popcorn, crepe, hotdog, at saka ano, bongbong or candies. Et 3 boules menthe pareil dans un même pot. So, heto po yung ice cream. Vanilla flavor. Merci madame. Pas de soucis, bon appétit. Merci bien. Faut ranger la camionnette au moins pendant un bon mois là. Kaibigan ng asawa ko, gwapo po ba? At nabibele mo? Change direction po kami ngayon. Pero hindi ko alam kung ano yung pangalan ng pupuntahan namin. Kasi si Eric lang po yung nakakaalam.